Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Akit. Taong 1950, walang eksaktong lugar, Bukidnon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 19 na taong gulang itong si Akit. Nag-iisa lang siyang anak ng kanyang inang nagtataguyod sa paglaki niya. Mahirap ang kanilang buhay. Hindi biro ang bawat pagpapasa ni Akit ng kopra araw-araw. May mabili lamang sila na makakain. Yung kanyang ina naman, kung kani-kanino na nagpapatulong, may makuha lamang na salapi. Habang lumalaki siya, mas lumalalim din ang kanyang galit sa kanyang ama. Para kay Akit, ang kanyang ama ay walang kwentang haligi ng tahanan dahil pinabayaan sila nitong magtiis at malugmok sa kahirapan. Upang matuntun niya ang kinaroroonan nito at para na rin masumbatan, kapag nadadapo si Akit sa baryo, nagtatanong-tanong siya sa iilang mga taong nakakakilala sa kanya. Bagaman marami na siyang napagtanungan, nakapagtatakang lahat ng mga taong nakakausap niya ay animoy pilit nagkikibit balikat ukol sa ganoong paksa. Ni katiting na detalye ukol sa kanyang ama, wala siyang nakuha. Halos lumuhod na nga siya sa mga ito pero ang paulit-ulit lamang na naririnig niya ay ang mga katagang ayaw nilang makialam. Dahil sa ganoong kaganapan, kung kaya't mas lalong lumalabo para kay Akit na matunton ang kinaroroonan ng kanyang ama. Nang mapagtanto niyang wala ng kwenta ang kanyang ginagawa, pinili niyang ituon na lamang ang kanyang atensyon sa pamumuhay nilang mag-ina. Isang araw, habang nagpapasa ng kopra itong si Akit, may nakasalubong siyang dalawang lalaking pasuray-suray ang paglalakad sa daan. Nang magkalapit silang dalawa, bahagya naman yung napatitig sa kanya habang dahan-dahang tumatawa. Oh, nandito ka pala, Nonoy. Kita mo nga naman. Kani-kanina lang ikaw ang aming pinag-uusapan. Ngayon nandito ka na. Sa bagay, kanino ka pa ba naman magmamana kundi sa tatay mong balbal? Wika ng lasenggo. Matapos naman yung marinig ng kasama nito, nasipat naman yun ni Akit na pasimpleng siniko. Sa paglayo ng dalawa sa kanya, minabuti niyang magpatuloy na lamang sa kanyang ginagawa. Hindi na niya muna pinansin ang mga bagay na kanyang naririnig sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na wala sa katinuan ng lalaki. Kinahapunan, matapos niyang magtrabaho sa bayan, agad din naman siyang umuwi, bitbit ang dalawang supot ng ulam. Tuwang-tuwa noon si Akit dahil sa nakabili na naman siya ng adobo sa karinderya. Matagal na din kasi siyang hindi nakakain ng ganoong pagkain, lalo pat limitado lamang ang perang nahahawakan nila. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, bumungad ang kanyang inang tulalang nakaupo sa hagdan. Paglapit niya rito, agad naman siyang nagmano habang dahan-dahang iniaabot roon ang dala niyang ulam. Nay, ayos lang po ba kayo? Napapansin ko sa inyo, Nay. Tuwing hapon palagi kayong tulala tapos nakaupo dito. Sino ho ba ang iniisip ninyo? Bungad na wika ni Akit sa kanyang ina. Nang marinig naman yon ang kanyang ina, napatingin lang naman ito sa lupa habang nananatiling tahimik. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla namang nabalot ng katahimikan itong si Akit nang masipat niyang umiiyak ito. Pahigpi ang pag-iyak noon ng kanyang ina na para bang meron yung problemang matagal na nitong dinadala. Upang maunawaan niya ang pinagdadaanan nito, pinili niyang maupo sa tabi nito habang maiging nakikinig at nakikiramdam. Maya-maya pa, nang magkaroon na ng lakas ng loob na magsalita ang kanyang ina, doon na nito inilahad sa kanya ang tungkol sa pangungulila nito sa kanyang ama.
Ayon sa nanay niya, hindi masamang tao ang kanyang asawa. Sa katunayan, mahal na mahal siya nito at halos hindi nito kayang maisip na magkahiwalay sila. Noong hindi pa ipinapanganak itong si Akit, halos magbuhay prinsesa ang nanay niya, gawa ng parati itong walang trabaho sa tahanan nila. Naniniwala din ang kanyang ina na maaaring may kinalaman sa pagbubuntis niya kay Akit ang pagkawala nito. Ayon pa rito, na magmula noong tumungtong ng 5 buwan ang kanyang tiyan noong mga panahong yon, doon na unti-unting nagbago ang kanyang asawa. Palagi na lamang yung wala sa kanilang pamamahay, lalong-lalo na kapag lumulubog na ang araw. Noong una, inakala ng nanay niya na nasa maayos ng kalagayan ang sitwasyon nila, pero noong masilayan niya ang kanyang asawa na merong mga kausap na panauhin, doon na siya dahan-dahang kinutuban. Sa pagsapit ng araw ng kanyang kapanganakan, saktong pagluwal kay Akit, umalis ang kanyang asawa. Magmula noon, hindi na ito bumalik. Araw-araw din niya yung hinihintay, subalit wala talaga yung nagiging paramdam sa kanya. Matapos nitong mailahad ang karanasan niya ng kanyang asawa, pinili naman ni Akit na hagkan ito. Bagaman ilang beses niya na yung narinig sa kanyang ina, hindi yun sapat upang mabago ang kanyang galit sa pabaya nilang padre de pamilya. Kinagabihan ng makapaghapunan na sila, agad namang tumungo si Akit sa kanyang silid para magpahinga. Halos gabi-gabi niya kasi noong pinag-iisipan ang tungkol sa rason ng kanyang ama at ang posibilidad na maaari pa yung bumalik sa kanilang pamilya. Kahit hindi maabot ang galit niya rito, may katiting pa rin sa kanyang kalooban na naghahangad na makasama ito. Lumipas pa ang mga araw, nagpatuloy ang normal na buhay ni Akit. Madalang na din siya noong tumungo sa baryo, gawa ng nauubos ang kanyang oras sa pagkukopra sa bundok. Sa pagtungtong ng araw ng Biyernes, magbabandang 5:00 ng hapon, habang nagpapahinga siya sa tabi ng koprahan, may nasipat siyang 5 lalaking naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya sa kasuotan ng mga ito, agad naman siyang napatayo, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na mayayamang tao ang mga ito. Nang makalapit na sa kanya ang 5 lalaki, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Akit nang masipat niya ang taong nasa gitna nito na halos may pagkakahawig sa kanyang itsura. Alam niyang yon ang unang beses nilang pagkikita at nasisiguro niyang meron yung kaugnayan sa kanila ng kanyang ina. Makalipas lamang ang ilang minutong pagtitigan, bigla namang ngumiti ang lalaking yon habang nagwiwiga sa kanya ng, "Kumusta ka na, Akit? Ang laki mo na pala. Noong una kitang nakita, isa ka pang sanggol na umiiyak sa bisig ng iyong ina. Pasensya ka na, anak. Medyo natagalan akong mag-ipon ng lakas ng loob para magpakilala sa'yo." Matapos naman yung marinig ni Akit, halos hindi niya malaman kung ano ang kanyang nararamdaman. Sa puntong yon, nasisiguro niyang ang lalaking yon ay walang iba kundi ang nawawala niyang ama. Naisana niya itong lapitan at walang sawang pagsusuntukin sa muka, pero hindi niya maiwasang mag-alangan. Kahit anong galit kasi ang kanyang nararamdaman noon, tila bang hindi yun sapat upang saktan niya ang taong nagbigay daan para mabuhay siya sa mundo. Bago pa man siya tuluyang makapagsalita, bigla naman siyang niyakap ng mahigpit ng kanyang ama. Pagramdam niya sa mainit na bisig nito, pilit pa siyang nagpupumiglas pero hindi naglaon pagtulo na lamang ng luha ang kanyang nagawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, labis-labis ang pagmamakaawa ng kanyang ama na patawarin niya ito dahil sa mga bagay na hindi nito nagawa para sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito na ginawa niya lamang ang lahat ng bagay na yon para sa kaligtasan nilang mag-ina.
Para makabawi yun sa kanila kahit papaano, dahan-dahan siya nitong inabutan ng isang bungkus ng pera. Pagsilay doon ni Akit, agad naman niya yung hinawi papalayo habang sumasagot sa kanyang ama ng, "Hindi mo ako madadala sa ganyang bagay. Kaya ko namang kitain yan eh. Pero yung mga panahon ng pagtitiis namin ni inay habang wala ka, hindi mo yun mababayaran o matutumbasan. Alam mo, kapag pumupunta ako sa baryo, marami ako nakikitang masasayang pamilya. Kahit naghihikaw sila, tuwang-tuwa sila dahil buong kanilang pamilya. Kami ni inay, pobre na nga, hindi pa kompleto." Nang marinig naman yon ang kanyang ama, wala naman yung naisagot sa kanya. Upang mas maging formal ang pag-uusap nila, nagpasya yung tumungo sa kanilang pamamahay pansamantala. Matapos naman yung marinig ni Akit, nagpasya siyang ipakausap ito sa nanay niya. Sa isip-isip niya, mas mainam nga ang ganon, lalo pat silang dalawa lamang ang makakaresolba ng kanilang problema. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, laking gulat na lamang ni Akit nang bigla yung yakapin ng nanay niya. Pilit niya pa yung hinihila papalayo pero hindi yun sapat sa kumakawalang lakas ng nanay niya. Sa pagpasok nila sa loob ng kanilang tahanan, agad namang kumalat ang apat nitong kasama sa paligid para magbantay. Nang silang pamilya na lamang ang naroon sa loob, doon inilahad ng kanyang ama ang dahilan nito kung bakit ilang dekada yung nawala sa piling nila. Ayon sa kanyang ama, na noong isinilang itong si Akit, maraming aswang ang nagtangka sa buhay nila. Halos gabi-gabi na lang pinag-agawan sila ng mga ito, kung kaya't ang tanging paraan para labanan ang mga aswang ay ang humingi ng tulong sa kauri nito. Noong nagsasama pa kasi ang tatay niya at ang nanay niya, marami na yung kakilala na mga aswang at balbal sa kanilang lugar. Ang iilan pa nga sa mga nilalang na yon, halos kalapit na ng loob ng ama niya. Dagdag pa nito na, sinubukan niya ring humingi ng tulong pero hindi yun kinaya ng mga kaibigan niya. Para matigil na ang pagdanak ng dugo sa kanilang lugar, nagdesisyon ang kanyang ama na kupkupi ng kapangyarihan ng mga balbal. Alam niya kasi noong yun lamang ang makakatalo sa mga aswang, gawa ng di hamak na mas malakas ang balbal kumpara sa lahi ng mga ordinaryong aswang. Sa pagtungtong ng buwan ng kapanganakan ng ina ni Akit, walang patid ang nagaganap na pakikipaglaban ng kanyang ama. Sa halos humigit 15 araw na pananatili nito sa bahay nila, nakapas lang yon ng hindi bababa sa 10 aswang. Dahil sa pangyayaring yon, nang makita niyang nailuwal na ang kanyang anak, pinili niyang magpakalayo-layo para mailigtas at mailagay sa tahimik ang buhay ng mga ito. Anak, alam ko na kahit anong paliwanag ko sa'yo, hindi yun sapat. Pero matagal ko nang gustong ipaalam sa'yo ang panig ko. Mapanganib para sa amin ang pumunta ngayon dito sa inyong baryo, pero pinili kong makipagsapalaran. Hindi ba kaarawan mo bukas? Ito ang pinakamagandang regalo na maaari kong maibigay sa'yo. Wika ng kanyang ama matapos nitong mailahad ang kanyang istorya. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't kahit papaano naniwala naman siya. Ang galit niya ditong ilang taon niyang kinimkim ay dahan-dahan nang nawawala na para bang kusa yung pinatawad ng kanyang isip. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-uusap, nagpasya ang kanyang ama na isama siya patungo sa lugar nito. Nangako naman yun sa kanyang ina na iuuwi si Akit kinabukasan ng ligtas at wala ni isang galos sa katawan. Dahil sa pagmamahal ng kanyang ina sa kanyang ama, kaya na may agad din naman yung sumang-ayon ng walang pagdadalawang isip. Si Akit noon, napilitan na ding sumama roon dahil sa kanyang paghahangad na matunton ang lugar na tinitirhan nito. Sa pag-alis nila sa kanilang bahay, agad namang sumunod sa kanila ang 4 pa nitong kasama. Paglabas nila noon sa baryo,
Napansin noon ni Akit ang animoy pagdistansya ng mga kasama nila sa kanilang mag-ama. Nang mapagtanto niya ito, agad naman niyang tinanong ang tatay niya kung bakit ginagawa yun ng kanilang mga kasama. Matapos naman itong marinig ang kanyang tanong, inilahad nito sa kanya na ginagawa yun ng mga tauhan niya para maprotektahan sila. Sa paglubog ng araw, patuloy pa rin ang kanilang paglalakad. Halos ilang kilometro na din ang kanilang nabagtas, subalit hindi pa nila nararating ang lugar na kanilang pupuntahan. Pagtungtong ng alas 8 ng gabi, doon na nagsimulang magtanong itong si Akit kung malapit na ba sila sa baryo nito. Medyo nag-iiba na din ang kutob niya noon, lalo pat purong kakahuyan ang kanilang dinaraanan. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla naman siyang pinatahimik ng kanyang ama habang patuloy na umiikot ang paningin nito sa paligid. Nang akmang sasabat pa itong si Akit, bahagya naman siya noong natigilan nang makarinig siya ng kakaibang atungal sa lugar. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, isang mabangis na hayop ang dahan-dahang lumalapit sa kanila. Bago pa man siya noon makagalaw sa kanyang kinaroroonan, inabisuhan siya ng kanyang ama na huwag tumakbo o lumayo sa kanila. Doon lang siya, manatiling nakatayo at kalmado sa kabila ng mga nilalang na masisilayan niya. Lumipas lamang ang ilang minuto, nasipat niya ang iilang mga panauhing walang saplot na dahan-dahang pumapalibot sa kanila. Halos kuba na ang mga nilalang na yon, gawa ng hindi yun nakakatayo ng tuwid. Paglapit ng isang matandang lalaki sa kinaroroonan ng kanyang ama, narinig naman niya yung nag-angil habang nagwiwika ng, "Anong ginagawa niyo sa aming teritoryo? Hindi ba't ang daan patungo sa teritoryo ng mga balbal ay naroon sa kabilang dako? Huwag kayong magdahilan na kayo ay naliligaw lamang sapagkat hindi yan kapani-paniwala. Sino ang batang yan? Wala siyang dugo ng balbal. Isa siyang ordinaryong tao." Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, dali-dali naman siya nitong itinago habang sumasagot dito ng, "Hindi kami maaaring dumaan doon. Alam mo naman, may namumuong tensyon sa amin at sa pangkat ng mga ik-ik. Ito lang ang daang pinakaligtas naming daraanan. Kaya pakiusap kaibigan, padaanin niyo kami ng mapayapa." Nang marinig naman yon ang kausap niya, ngumisi lang naman ito habang dahan-dahang tumatabi. Pagturo ng nilalang na yon sa daan, agad naman yung tinahak ng kanyang ama habang hawak-hawak ang kamay niya. Hindi pa man sila nakakalayo sa lugar, laking gulat na lamang noon ni Akit nang biglang sunggaba ng matandang yon ang kasama nilang naroon sa pinakadulong hanay. Pagbagsak nito sa lupa, agad namang napasipat doon ang kanyang ama at kasabay nito ang napakalakas nitong pag-angil. Pag-usli ng napakatalas na pangil ng tatay niya, bigla naman yung naglaho sa kanyang harapan at kasabay ang mabilisan nitong paghawak sa leeg ng matanda. Halos ilang ulit niya yung ibinalibag sa lupa hanggang sa lapitan na ito ng mga kasama ng matanda para pagtulungan siya. Habang nakikipagdigma doon ang kanyang ama, wala namang ibang nagawa itong si Akit kundi ang manatiling nakatayo sa kinaroroonan niya. Pagsilay niya sa isang aswang na papasunggab sa kanyang kinatatayuan, halos wala siyang ibang nagawa kundi sipatin lamang ang nilalang. Bago pa man bumaon sa kanyang katawan ng matatalas nitong mga pangil, muling lumitaw sa tabi niya ang kanyang ama habang mabilisan nitong hinahawakan sa muka ang aswang. Matapos yung gawin ng kanilang padre de pamilya, kitang-kita ni Akit kung papaano durugin ito ang pagmumukha ng aswang, gamit-gamit lamang ang puro nitong lakas. Nang mapatay na yon ang kanyang ama, nagpasya yung manatiling naroon sa tabi niya upang matupad ang pangako nito sa kanyang asawa.
Habang magkadikit sila ng kanyang ama, pansin na pansin noon ni Akit ang animoy kawalan nito ng pagkabahala. Dala ng kanyang kuryosidad, tinanong niya ito kung bakit hindi yun naaalarma sa sitwasyong kinakaharap nila. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, tumawa lang naman yun habang inilalahad sa kanya na ang 4 na tauhan niyang kasama ay purong mga gabunan ng mga balbal. Hindi yun madaling mamamatay, lalo pat kung ang ginagamit na armas para lipulin ng mga ito ay walang pinagkaiba sa kanilang tinatangan na lihim na karunungan. Dagdag pa ng ama niya na magmula nang siya ang maupo sa pwesto bilang supremo ng kanilang lahi, ang 4 na gabunan ng hiwa-hiwalay na pamilya ay pilit niyang pinag-isa. Dahil dito, nagawa niya yung maging alagad na handang manilbihan sa kanya anumang oras na naisin niya. Mariinding inilahad ng kanyang ama na ang mga balbal na yon kayang kumain ng sariwang karne ng mga aswang at tao. Bibihira lang din yon kung kumain ng patay na siya namang nagpapanatili ng bango ng kanilang mga katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, saksing buhay itong si Akit kung papaano lapain ng mga kasama ng kanyang ama ang mga aswang. Bagaman marami ding pinsalang natamo ang mga ito, hindi yun sapat para magapi sila sa labanan. Doon din niya nasaksihan kung gaano kababangis ang mga balbal sa lahi ng kanyang ama. Makalipas lamang ang kalahating oras, dadalawang aswang na lamang ang natira. Wala na yung mga binti at braso dahil pinutol na yon ng tauhan ng kanyang ama. Bago pa man makagapang papalayo ang mga nilalang, hinawakan nito ng isang tauhan ng kanyang ama at walang habas na pinapak. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tanging ang pag-iyak na lamang ng matandang aswang ang nagsisilbing ingay sa daang kanilang tinatahak. Upang mapatahimik na nila yon, pinasukan ng kanyang ama ang bunganga nito ng tipak ng kahoy na gabraso ang laki. Hindi naman nakapalag ang matanda, lalo pat 5 beses na mas malakas ang ama ni Akit kumpara dito. Matapos itong gawin ng kanyang ama, doon na nga nila nakita ang baryong tinitirahan nito. Sa pagdating nila sa bahay ng kanyang ama, pumungad sa kanya ang napakaraming balbal sa paligid. Napakabigat ng hangin sa lugar na yon at halos hindi ka doon gaanong makahinga ng maayos dahil sa baho ng paligid. Pagbigay ng kanyang ama sa dala nitong nilalang sa kanyang mga kasama, nasipat niya yung mabilisang inilubog sa kumukulong kawa. Hindi na niya tiningnan ang proseso ng pagkain ng mga balbal, gawa ng hindi na yon kinakaya ng kanyang sikmura. Sa paglalim pa ng gabi, wala naman silang ibang ginawa roon kundi ang mag-usap. Nagkasundo din sila ng kanyang ama na kapag may bakanting oras ito, tutungo yun sa bahay nila para dumalaw. Magsusustento din yun sa kanila upang kahit papaano mapagaan ito ang kanilang pamumuhay. Magmula noong nakilala ni Akit ang ama niya, doon na unti-unting nagbago ang buhay nila ng kanyang ina. Yung galit niyang matagal na ding itinatago, unti-unti nang naghihilom dahil sa kabutihan nitong ipinapakita. Ramdam na din nila Akit na ligtas sila, lalo pat walang araw noon na hindi sila nakakaramdam ng balbal na nagmamasid sa bahay nila. Alam naman ni Akit na tauhan yon ng kanyang ama, kung kaya't pinili niyang wag na lamang yun pakialaman. Lumipas pa ang napakaraming taon. Nagkaroon na din ng asawa itong si Akit. Sa pagbubuntis nito, ni isang aswang walang nagparamdam sa kanilang tahanan. Ayon pa kay Akit na kahit bibihira na silang magkita, nasisiguro niyang nasa maayos na kalagayan ang kanyang ina, kapiling ng kanyang ama. Pero kahit ilang taon pa rin ang lumipas, hindi maitatanggi ni Akit na siya ay isang anak ng balbal.
Okay, opinyon ko sa kwento. Parang nabuo si Akit na hindi pa balbal yung tatay niya. So para sa akin yung title dapat mas maganda na Anak ng Aswang. Kaso lang ang dami na nating ganong kwento. Tsaka kahit saan kayong lupalop ng YouTube pagdating sa horror content, napakarami ng ganyang title. So ginawa na lang natin na Anak ng Balbal. Though yung tatay naman niya kasi ngayon supremo na ng mga balbal. So consider na natin siya na isa siyang anak ng balbal. Ang masasabi ko lang dito sa kwento ni Akit, sobrang kakaiba siya sa lahat. Alam niyo yun na anak siya ng aswang eh. Bakit kaya hindi siya pinamanahan ng tatay niya ng pagiging isang aswang? Ano kaya, napagkasunduan kaya nilang mag-asawa na yung babae na lang ang maging aswang imbis na si Akit? Kasi ang gusto nilang mangyari kay Akit magkaroon ng normal na buhay ng isang ordinaryong tao. Pero kahit ordinaryong tao si Akit, binabantayan pa rin siya ng tatay niyang balbal. Tsaka nga nung mga tauhan ito. Diba? Yun lang yung parang nasilip ko sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.